Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. 34 reports ukol sa vote buying na itala ng COMELEC. Panukalang gawing fish capital and seafood tourism destination ang Pampanga 4th District, tatalakayin sa RDC. Svelapco, telcos at iba pang utility providers nagkaisa sa pagtatanggal ng spaghetti wires. NLEX handa na sa dagsan ng mga motorista ayon sa management. At unveiled a wedding fair year 3, ready to assist sa mga soon-to-wed couple. Mahigit isang buwan bagong national and local elections sa May 12, 2025, umabot na sa 34 na reklamo ukol sa vote buying ang tinanggap ng COMELEC. Para sa iba pang detalye, magbabalita si Karil Garcia. Patuloy umano ang Komisyon ng Eleksyon sa ginagawang pagbabantay para matiyakang isang malinis at patas na May 12 national and local elections. Mahigit isang buwan bago pumili ng mga bagong lider ang ating mga kababayan, inanunsyo ng PO body na umabot na sa 34 na sumbong ukol sa vote buying ang natanggap ng kanilang opisina. Sa ulat ng state-run media na PTV4, sinabi ni COMELEC Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda Jr. na nagsimula silang makatanggap ng mga report bago pa man magsimula ang campaign period. Aniya, 23 report ng vote buying at vote selling na ang iniimbestigahan ng COMELEC. Samantala, 11 report naman ng abuse of state resources ang kanila ring tinututukan ngayon. Bago pa man nag-umpisa ang election period, meron ng mga nagreklamo nito. Kung natatandaan nyo, naging viral yung pagra-raffle ng sasakyan at meron din bago pa man nag-umpisa ang election, campaign period nitong local, sinusumbong na nila na nagkakabigayan ng pera pagdating sa meeting de avance. Dagdag pa ni Maceda, marami sa mga kaso ng vote buying ang nangyayari sa National Capital Region. Sinusundan ito ng kalapit na rehiyon ng Calabarzon. Talamak din daw sa mga probinsya ng Palawan, Abra at Camarines Sur ang vote buying. Well, historically, or let's just use the BSKE, no, ang NCR lagi ang parang sentro ng vote buying. I don't know if that's because there are more vote buying incidents happening here or that the citizens are just more aware of their rights at mas masumbong ang mga no. Samantala, umabot sa 1,226 complaints na may kinalaman sa vote buying ang naitala ng poll body noong 2022 elections. Base sa Omnibus Election Code, ang vote buying ay tumutukoy sa pagbibigay ng pera o regalo ng isang kandidato kapalit ng pagboto sa kanya o sa kanyang partido. Karil Garcia, CLTV 36 News Intern. Opisyal nang nagsanib puwersa para sa May 12 local polls, sila City of San Fernando re-electionist Mayor Vilma Caluwag at Vice Mayoral Candidate Councilor Brenz Gonzales sa pagsisimula ng araw ng kampanya. Kabilang sa pangako ng kanilang tambalan ay ang mas maraming trabaho at pagpapatayo ng pagamutan para sa mga Fernandino. Alamin ng iba pang detalye sa report na ito. Isinapormal na ni City of San Fernando re-electionist Mayor at Vice Mayoral Candidate Councilor Brenz Gonzales ang kanilang pagkakaisa para sa May 12 polls sa kick-off ng local campaign period ditong Biyernes, March 28. Nagsimba muna si Caluwag kasama ang kanyang pamilya at iba pang katiket sa misang isinelebra ni Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto sa Metropolitan Cathedral. Matapos ito, nagmarcha ang alkalde, gayon din ng kanyang mga taga-suporta patungong monumento sa Dolores na kilala bilang Allied Rotonda. Dito naman sila sinalubong ng grupo ni Gonzales na nanggaling ng Our Lady of Sorrows Parish Church sa Dolores Intersection. Sa maikling programa, nanumpa ang mga kandidato para sa pagkakaisa at paninindigan sa darating na halalan. San Fernando, let's go!
Matapos selyuhan ng kanilang opisyal na pagtatandem, nag-house to house sa Sitio Looban, Barangay Dolores, sina Kaluwag, Gonzales at ang buong team laban San Fernando na kinabibilangan ng mga kandidato sa konseho na sina Harvey Kiwa, June Hizon, Jason Sikat, Mark Carion, Ate Kay Pineda, Reggie G. Ford David, Noel Tulabut, Tino Dizon, Elmer Benko at Jayco Yugan. Ay buong buuya po ang team laban San Fernando. At ikit yu po, renggam pong tinuking areni, nyapin po may bigla ko. Kasi meg-announce tamo, nung bisalang tuki, welcome la, pero alala pong asahan bayad, ampong ala rin pamangan, ni danum ala niya magbakal la po, at ni pakirot po, makanyan po kapali, may gumpisa pa kempisang ba nyapin. Overwhelming po at mapali po in pamananggap na rin Fernandinos. Volunteers la po niya, makatabang puso na atin pong magsakripisyong maglakad na alang bayad. Ibinahagi naman ni Kaluwag ang kanyang mga isusulong kung mauupo muli bilang alkalde. Kasi po, uling atin po kasing mamuntukan, mga gobyerno, burida manatili lang kalulu at mangmang ring karelang sasakupan. Baka nita padurot dalaking gamat da, bakan ta forever lang magmakalunos karela. Ingke katamo po, aliya po makanyan, imburita mong gawan keni. Imburita mo po, impamang gobyerno tamo, ing itas la antas kabiyayan din balang Fernandinos. At gagawan ta na po ngeni. In fact, libo-libo na lang pong Fernandinos din adinan tamong obra. So, employment po in focus tamong ngeni, uling istung adinan ming obra in balang Fernandinos, therefore ala ng dumanok at ala ng kalulo. At istung ala ng kalulo at ala ng dumanok, therefore ala ng manako at maging kriminal. And of course, education and health. Kasi ang etamo asag ka nung ating sakit, anyapin itang hospital tamo, pagpatuloy tayo ito, at patsye may gawayo itang hospital tamo, adi ng talangan kanawan, kapaldanan ding balang Fernandinos, bakwal taman o kalulo. Samantala, buo raw ang suporta ng pamilya Gonzales kay Kaluwag at mahalaga raw ang pagkakaisa upang higit na mapagsilbihan ang mga Fernandino. Hello po, kumusta kayo po kareng Fernandino? Kami po nga pamilyang Gonzales, makasuporta kami po king Kaluwag administrasyon, huling maniwala ko po na masanting niya po ing gewa naning kakatamo pong mayora, kilob na ning kayang meging metong terminong maya papamag serbisyo. At asahan nyo naman po bilang Vice Mayor, suportan bilangan po, rengan pong binanggit programa naning kakatamong mayora, lalong-lalo na po ita pong ospital para po kareng Fernandinos. Opo, mahulagaya po ita, kaya't karengan pong Fernandinos na manalbe, suportan niya po yung mayora, suportan niyo ko po, at suportan niyo lang po, ren kayabe ako pong konsehales na tatagalabang kanita po mas maging smooth rengan pong programa na buring ipayabot ng Mayora Vilma, king syudad na rin San Fernando. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Walang motorcade at engranding entablado ang opening salvo ni Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lazatin II sa kanyang kampanya para mayor ng Angeles City. Sa halip, sinimulan ng mamabatas ang kampanya sa pamamagitan ng pagsisimba sa Carmelite Monastery sa syudad. Kung bakit, alamin natin sa ulat ni Paulo G. Santos. Lumihis sa tradisyonal na magarbong opening salvo ang Team Puso ng Angeles City na pinangunahan ni Mayoral Candidate Congressman John Lazatin. Paliwanag ng kinatawan ng unang distrito ng lalawigan na pagkasunduan ng kanilang kampo na gawing simple na lamang ang pagsisimula ng kampanya para hindi na makaabala sa publiko, hindi lamang sa Angeles kundi maging sa mga karatig bayan at lungsod. Complete attendance ang Team Puso sa misang idinao sa simbahan sa Carmelite nitong umaga ng March 28. Present si re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Cabigting at kanilang lineup sa konseho na binubuo ni na JC Aguas, Nicknoc Banyola, Dr. Mitch Bonifacio, Chris Cortez, Rajo del Rosario, Alex Indionco, Edu Pamintuan, Ron Pineda, Alfred Sangil at Atty. Pog Soler. Sa halip na mag-ingay upang iparamdam ang kanilang presensya sa mga Angelenyo, taimtim na dalangin para sa payapa at matagumpay na kandidatura ang isinagaw umano ng kanilang bawat simpleng dasal. Well, hindi naman tayo naghahanda sa unang kampanya.
Pero hinihikayat lang natin na sumama sa isang magandang umaga sa pagsisimba. Siyempre, gusto natin lagi tayo nagpapasalamat sa Panginoon. Napakagandang simulain sa umaga para ma-bless tayo sa lahat ng gagawin natin, kampanya at paglalakad natin. Naniniwala si Mayoral Candidate John Lasatin na hindi opening salvo nagsisimula ang pangangampanya, kundi sa unang araw niya sa public office. Hindi na rin niya kailangang ipangalandakan sa entablado ang legasiya nito sa pagseserbisyo dahil tatak ng pamilya Lasatin ang di takasalita. Yung pag-entablado naman, halos kung ano yung ginawa natin from the first day of public office, yun na yung kampanya natin. So nakita naman nila yung nagawa natin sa distrito, yun na yung kampanya natin. Maliban sa grupo at kanilang pamilya ay wala nang gaanong isinamang supporters at mga mamamahayag ang Team Puso. Isa naman sa mga namataan ng CLTV 36 News Team ang kabalen na columnist na si Max Sangil. Ang kanyang anak na si Alfred ay kasama sa lineup ni Com John. Ayon sa kanya, ang bawat kandidato ng Team Puso ay may kanya-kanyang pangalan sa larangan ng serbisyo publiko, kaya teamwork umano ang magpapanalo sa grupo. Aluwait ang team ating teamwork Even in a basketball team, in a volleyball team, in any human activity, basta tingin teamwork, most likely you'll win, di ba? Ikinumpara din niya ang laban sa Angeles City sa basketball kung saan yamado umano ang mga Lasatin. Aside from that, the fact na yung kapatid ng John tatagal yung congressman, unopposed. Siyempre, double team do rin kalaban. Yung basketball is double team kaya makapag-shoot. Inaasahan naman na sa susunod na mga araw ay iikutin ng Team Puso ang barangay para sa paglalatag ng kanilang mga plataforma. Tatagal ang campaign period para sa mga local candidate hanggang May 10. Paolo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Ang pagpapatuloy sa mga programang nasimulan para sa higit na pag-asenso ng bayan ng Porac, Pampanga. Ito umano ang naisin ni re-electionist Mayor Jaime Jing Capil sa pagsabak sa 2025 local elections at sa pagkakataong ito, running mate ni Capil ang anak na si Jen na kumakandidato bilang Vice Mayor para sa Team Bayong Porac. Alamin ang iyo pang detalye sa report na ito. Lumarga na ang kampanya ng isa sa mga tumatakbong kandidato sa pagkaalkalde at kanyang buong slate sa Porac, Pampanga nitong linggo, March 30. Isinagawa ng Team Bayong Porac ang kanilang opening salvo sa Porac Model Community sa Barangay Pio. Nagsimulang magtipon ang mga residente sa oval ng lugar upang pakinggan ang mga isusulong na programa ni re-electionist Mayor Jing Capil, ang kanyang anak na si Vice Mayoral Candidate Jen Capil at kanilang slate sa pagkakonsihal. Re-electionist sina RC Canlapan, Papay Carion, Joy David, Jovi Venzon. Makakasama nila si Jun Simbilio, Jean Canlas, Budoy Tamayo at Zay Tolentino. Ayon sa alkalde, itutuloy niya ang mga nasimulang programa para sa higit na pag-asenso umano ng Porac. Lalo talang dagdagan pa, lalo talang pasantingan, lalo tayong linisan ng Porac. Igid na naman at penandaman din kay katamong kabalen. Anya patuloy tamong makatalakad, mauli na rin kay katamong accomplishment na rin. At asahan nyo po na lalo talang dagdagan at pasantingan, linisan din kay katamong balen, mga sensual of course. We'll focus of course on the development and services na kailangan talaga ding dari kay katamong kabalen. Lalo na keng health, infrastructure of course, tourism mo naman. Nakahanda naman daw sumuporta sa kanyang ama si Jen Capil sakaling pala rin silang pareho sa darating na 12 ng Mayo. Tiniyak din niya ang mga programa umano para sa kabataan. Siyempre po, igit kaya itang pamanong pula na po ng kanakong tatang at asahan na po kapag ako rin po may halal
maging kasawat na ako magtatakbo. At syempre bilang may mga kayanakan din po at may mga professional, certified public accountant po, and din po rin po legal knowledge dahil mag-take ko rin po maging asset ko po, kinakatamo pong munisipyo. Banda pong i-improve tala po rin kakatamo pong mga services na offer, na din kakatamo pong programa para kika-assenso na din kakatamo pong bali. Siyempre para ka na ako din Gen Z's or our youth sector, very important la when it comes to the progress of our town. Kasi balo tala rin kakatamong kaya na kangen ni alwala, innovative la, very energetic la, and excited la king pa magbayo, pa mag-asenso, pa mag-improve kareng sistema tamo kaya katamo kaya na kanila imani muna king pa magsulong ditang clean government, ditang pa magbayo ketak sistema akagisnan tamo kaya importante na kaya beta na kaya katamo kaya nakan at maging partila ng kakatamong gobyerno para king bayong pora. Ito naman ang mensahe ni Kapil sa mga Poraqueño sa kanyang pagtakbo sa ikatlong termino. Igiche nung mga nanya minasenso yung kaya katamong balen. At anyawaran mi po yung kaya kayong mala suporta. Kasi nung ali po kaya kayo, ala kami po Kenny. At ngeni po, it's my last term. At pasawag kayo po pa si Bayo. Banganta po, agawami pa po itagay kami po rin gawan. Masanting kaya katamo po ang balena niya. Asahan nyo po, lalo yan pang lisenso kaya katamo balena. Alright. Kaya katamo last term. Ako, si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagpaalala ang Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato ng 2025 national and local elections na huwag gumamit ng mga kanta bilang campaign jingle na walang pahintulot mula sa orihinal na may akda. Ito ang ipinahayag ni COMELEC Chairman George Garcia matapos magreklamo ang bandang Lola Amor na ginagamit ng ilang kandidato ang kanilang kantang Raining in Manila sa mga campaign jingle. Ayon kay Garcia, may kasunduan ng COMELEC at Intellectual Property Office of the Philippines para protektahan ang mga musikero. Sirabi niyang maaring maghain ng reklamo ang sinumang artistang apektado at agad itong aaksyonan. Pinaalalahanan din niya ang mga kandidato na dapat silang humingi ng permiso sa mga may-ari ng kanta. Dagdag pa niya, hindi lang ito paglabag sa batas ng eleksyon, kundi pati na rin sa Intellectual Property Law. Halos wala nang natira sa San Nicolas Chapel sa bayan ng San Luis, Pampanga matapos matupok ng apoy noong March 23. Kaya naman ang mga parokyano sa nasabing kapilya kumatok ngayon sa puso ng publiko para sa tulong upang maipagawa ang kanilang simbahan. Narito ang report. Kasalukuyang humihingi ng pinansyal na donasyon ang mga residente ng Barangay San Nicolas sa San Luis, Pampanga para sa rehabilitasyon ng kanilang chapel, ang San Nicolas de Bari Chapel na tinupok ng apoy nito lamang March 23. Ayon sa mga saksi, nagsimula umano ang sunog sa likod ng altar ng chapel. Matapos apulahin ng apoy, nanlumo ang mga residente nang tumambad ang malaking pinsalang iniwan nito. Halos wala nang natira sa altar, retablo at likurang bahagi ng kapilya. Naglaglagan din ang ilan sa mga chandelier nito. Sa pangunguna ni Parish Pastoral Council o PPC President Gloria Manliklik, sinimulan ng mga residente ng Barangay San Nicolas ang rehabilitation efforts na layong ibangon muli ang kanilang chapel mula sa dagok na kanilang kinaharap. Balita niyo na po siguro na yung bisitas may sila diya. Kaya kami pong taga Barangay San Nicolas Manyag, kaya pong sao kaya kayo. Na para apagawa niya po kaagad kaya kami bisitas. Ito pong ibiyay yung sao, maragulya pong bagay kaya kami ito. Nakagkong salamat. Bukas ang San Nicolas Chapel Rehabilitation Committee sa kahit anumang tulong na iaabot sa kanila. Maaaring mag-donate sa GCash at bank accounts na nakapaskil sa kanilang Facebook page. Umaasa ang mga residente na maipagawa kaagad ang kanilang chapel, lalo na ngayong papalapit na ang Holy Week. Kasama si Randall Lapus, Aisel Fernando, CLTV 36 News.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Ihahain sa pulong ng Regional Development Council ang panukalang gawing fish capital ang ika-4 na distrito ng Pampanga. Kailangan raw ang pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno upang matuloy ang proyekto. Narito ang balita. Umuusad na ang panukalang maging sentro ng pangisdaan ng ika-4 na distrito ng Pampanga, bunsod ang lokasyon nito na malapit sa baybaying dagat. Matatandaan noong March 21, iminungkahin ni Rene Romero, chairman ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, na gawing fish capital and seafood tourism destination ang 4th district ng probinsya. Inihain nito ni Romero sa renewal ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Cebu Technology Business Incubator at Pampanga State Agricultural University. Sa pulong ng Department of Trade and Industry o DTI at ang Business Group nitong Miyerkules, April 3, napag-usapan na raw ang proposal na inaasahang magbubungan ng kaunlaran sa lugar. Ayon kay DTI Region 3 Director Edna Dizon, magandang panukala pero kailangan itong dumaan sa wastong pag-aaral. Ayaw daw nilang matulad ang proposal sa nangyari sa Aurora, makaraang matuklasan na walang excess production ng seafood sa kabila ng pagsusulong ng halos kaparehong proyekto doon. So what we did is, we discussed about that, possible, but we need a convergence because BIFAR has funds for their, FM, meron silang areas focus. So ngayon po ang sinabi ko, considering that I'm the co-chair of the Sectoral Committee on Economic Development, yung proposal natin, isasubmit natin sa RDC for consideration. And then mag-move in convergence before the OST. Kasi ito process kailangan maging productive po yung capacity at the distinction. Maganda po yung project, but we need to have study. So, ang gagawin natin, i-item agenda natin in the next RDC scale para yung NEDA magkaroon ng study and then before can look at anong pwedeng mag-propose nilang pondo and so, yung mga relevant agencies. So, mag-feedback na lang po kami. Samantala, naniniwala si PAMCHAM President Paul Yusi kung matutuloy ang panukala na gawing fish capital ang ika-4 na distrito ng Pampanga, magreresulta ito ng economic development sa nasabing lugar. Ang nangyayari is that the fisher folks don't earn so much because alam mo na, the tradesmen buy them on the spot at cheap price. But if we have good processing facilities, we can extend the shelf life, we can convert it to other form of fish products like tinapa and what have you. There will be more income on the part of the fisher folks, and probably those working in the processing plants would also have jobs even if you are not a fisher folk. So that's the concept. And our chairman, Rene Romero, will bring that up for discussion sa Regional Development Council, Region 3. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagkaisang Sfilapco Telco sa iba pang utility provider sa pagtatanggal ng spaghetti wire sa siyudad ng San Fernando. Hangad ng inisyatibang ito na protektahan ang mga linya ng kuryente kasabay ng pagpapalakas sa mga serbisyong hatid ng internet connections, cable television at telepono. Para sa detalye, narito ang report. Malaking tulong daw ang mga telecommunication company o telco at iba pang utility provider sa isinagawang city-wide operation para tanggalin ang spaghetti wires o buhol-buhol na mga kable na lubhang mapanganib sa publiko. Ayon sa San Fernando Electric and Power Company o SFELAPCO, hangad ng inisyatibang ito na protektahan ang mga linya ng kuryente kasabay ng pagpapalakas ng mga serbisyong hatid ng internet connections, cable television at telepono. Isinagawa ang sistematikong pagbaklas ng mga linemen at tauhan ng mga telcos sa mga nakalaylay, buhol-buhol at hindi na gumaganang mga kable na posibleng magbunga ng disgrasya sa mga dumaraan na tao at motorista bukod pa sa pabigat sa mga poste. Sinabi ni Attorney Catherine Rose Diaz, tagapagsalita ng SFELAPCO, na dahil sa pagtutulungan ay tiyak ng serbisyo at ligtas pa ang mamamayan sa disgrasya na maaaring idulot ng spaghetti connections. Nagpapasalamat daw ang mga residente
at mga negosyante sa hakbang na ito dahil hindi na raw sila ngayon nangangamba sa mga spaghetti connections na matagal ng problema sa ilang lugar sa syudad. Nakiisa sa programang ito ang PLDT Smart, Converge ICT, Dito, Globe, CV Access, Eastern, Infinivan, Radius, Robcom, RTDS at Source Telecom na pinasasalamatan ng SFELAPCO sa kanilang kolaborasyon at kooperasyon. Asahan raw na magpapatuloy ang inisyatiba hanggang matanggal na ang lahat ng inirereklamong mga kable. Hinihikayat naman ng mga otoridad ang mga pribadong establishmento na regular na i-check at tanggalin ang mga koneksyon na hindi na ginagamit. Hinimok din ng SFELAPCO ang kanilang consumers na i-report sa lalong madaling panahon ang peligrosong nakalaylay at buhol-buhol ng mga kable upang kaagad na marespondihan at matanggal. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Bagamat nagtapos na ang Women's Month, importante pa ring malaman ng mga kababaihan ang ilang hakbang upang mapangalagaan ang kanilang sarili. Kabilang narito ang self-breast examination na mahalaga upang ma-detect kung mayroong problema sa suso. Alamin natin ang hakbang para riyan mula sa City Health Office ng San Fernando, Pampanga sa ulat na ito. Nagbigay kaalaman ng City Health Office o CHO ng San Fernando, Pampanga ukol sa isang screening na importanteng ginagawa ng mga babae edad 20 pataas, ang self-breast examination. Sa naganap ng flag-raising ceremony ng City Government nito Lunes, March 31, na huling araw din ng selebrasyon para sa Women's Month, sinabi ni Dr. Jaira Natividad na kailangan itong regular na isagawa ng at least once a month at constantly, 7 araw pagkatapos ng dalaw. Very important po ito dahil ito ay makakapag-detect ng mas maaga para maligtasan natin ang breast cancer. No? At least, kapag nagagawa natin ng self-breast examination, madidetect po natin agad kung merong problema at kaagad po tayong makakapagpa-check up. Sa pamamagitan anya ng ilang madadaling hakbang, maaari nang malaman kung mayroong problema sa suso ng isang babae. Paano po ba natin ginagawa ito? Napakadali lang, no? Meron po tayong iilang steps. Una-una, haharap lang po tayo sa mirror, no? And then, titignan ho natin kung meron bang nagbago sa itsura po ng ating mga breast, no? Unang-una, titignan mo dyan kung nag-iba ba ang size. Ikalawa, titignan mo kung katulad siya ng orange. Alam niyo po yung orange peel, di ba? Yung parang merong pores. Mapapansin niyo po yun sa paligid po ng inyong, sa may areola po and nipple. Okay? And makikita niyo rin po na pwedeng may lumalabas na kakaibang likido sa mismong nipple ng suso po. Matapos nito ay taas din daw ang mga kamay at muling tingnan kung may nagbago sa itsura. Panghuli gamit ang 3 daliri, i-feel kung may lumps o bukol habang nakahiga. Usually po, sinisimulan po natin sa may kilikili, pababa, no? At paikot. Paikot hanggang maikot nyo po, no? Makapan nyo po lahat hanggang sa gitna. Pwede pong pagbilog, pwede pong left to right, pwede pong top to bottom. Ganon din ho ang gagawin ninyo sa kabilang suso. Maaari rin itong gawin habang naliligo. Paalala pa ng CHO, maaari lumapit sa pinakamalapit na health center para humingi ng tulong sa breast examination. Tandaan po, ang self-breast examination ay napakahalaga para sa atin para ma-detect po natin ng maaga kung meron pong problema sa ating mga suso. At tatandaan niyo po na meron tayong mga health centers na malapit na pwede niyong puntahan at kami po mismo ang pwedeng gumawa ng examination sa inyo kung kailangan niyo ho ng tulong. No? And once again, we are reminding everyone na prevention is better than cure. Batay sa datos ng Department of Health at Philippine Statistics Authority, 3 sa 100 Pinay ang nadadiagnose na mayroong breast cancer. Liana Canilao, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Isang Memorandum of Agreement ang pinirmahan ng Laos Group of Companies at Holy Angel University School of Business and Accountancy nitong Huwebes, April 3. Layo nitong makapaghatid ng mas maraming oportunidad para sa mga mag-aaral,
hindi lamang sa internship kundi maging sa kanilang employment. Narito ang report. From internship to employment. Ito ang mga oportunidad na aasahan ng mga mag-aaral ng Holy Angel University School of Business and Accountancy o HAU-SBA sa partnership ng paaralan at isa sa mga largest conglomerates sa rehiyon, ang Laos Group of Companies o LGC. Isang Memorandum of Agreement ang pinirmahan ng LGC at HAU-SBA nitong Webes April 3 sa Center for Kapampangan Studies. Nakikipag-partner po tayo at nakikipag-collaborate sa mga eskwelahan para, of course, it's a reciprocal sharing of resources, right? So from our end, we open our doors to students para yung mga gustong magkakuha ng experience, diba? At the same time, also for employment, diba? And at the same time, tayo naman, if there's anything that we can offer them, diba? As far as experience and expertise, then probably that's also one thing that we can contribute to Holy Angel. Pinangunahan ni LGC Chair and CEO Lisette Laos Velasco ang signing, kasama si Dr. Carmelita Lau, Dean ng HAU-SBA, at Dr. Albiag, Vice President for Academic Affairs. Present din ang personal ng Human Resources Department ng LGC at ang President ng HAU na si Professor Leopoldo Valdez. Ang kagandahan nitong mga MOUs and partnership signing is that we have more and more connections with industry, and that's really the most important part in the learning of a student who's going to be in industry. Kailangan may exposure sa outside world, and especially when it comes to entrepreneurship, to understand how business works. And there's no better way to do that than to be inside the business and to learn that way. Dagdag pa ni Valdez, magkikinabang ang mga mag-aaral sa kanilang karanasan sa LGC, hindi lamang sa aspeto ng trabaho, kundi pati na rin sa pagpapalago ng kanilang kaalaman sa negosyo. Laos Group of Companies is a good place to learn those things because they have all of those different functions. No? Ang importante is that they get immersed in the different aspects of any business. You're not just limited to sales or something, but you need to know about all the operations and how money flows, etc. Once you get more confident with that, then you will become more confident in running your own business. Samantala, kasabay ng MOA signing, nakiisa rin ng LGC sa job fair na inorganisa ng Career and Employment Office ng HAU. Liana Canelao, CLTV 36 News. May mga hakbang na raw na ikinakasa ang pamunuan ng North Luzon Expressway o NLEX para sa inaasahang pagdagsa ng mga motorista sa papalapit na mahal na araw. Alamin ang ibang detalye sa report na ito. Nakahanda na raw ang pamunuan ng North Luzon Expressway o NLEX sa dagsa ng mga manlalakbay sa peak season ngayong nalalapit na ang mahal na araw at summer vacation. Taon-taon karaniwan ng eksena ang mabagal na daloy ng trapiko sa mga expressways, partikular sa NLEX, bunga ng sabay-sabay na biyahe ng mga pampubliko at pribadong sakyan ng mga umuuwi sa mga probinsya para magbakasyon. Ayon kay Robin Ignacio, Traffic Operations Head ng NLEX, higit pa sa 330,000 na sasakyan ang naitatalang dumaraan rito tuwing Miyerkules Santo at Huwebes Santo. Kami po pagka-peak season, tinataas din po namin yung level ng aming service na pinoprovide sa ating mga motorista. Yun pong dating safe trip po sagot ko kung naririnig po ninyo, yung aming Motorist Assistance Program. Na ngayon po ay tinawag na naming biyaheng arangkada. So ito po ay Motorist Assistance Program po ng NLEX Corporation. Kung saan po kami po ay dahil nga po dun sa pagtaas ng volume ng mga motorist po natin, kami po ay nagde-deploy ng mga mas maraming personnel para umattend at umalalay sa ating mga motorista. May nakaumang na rin ng mga strategiya at re-responding NLEX personnel kung sakaling magkaroon ng anumang insidente sa kalsada. Ganon din po na kami po ay during peak season, yung ating Holy Week, may mga araw po na kami po ay nagpo-provide na po ng free towing para po mabilis yung ating pag-clear ng mga insidente. May mga araw po kaming ina-anticipate na talagang mataas at kinakailangan po natin mag-clear kagad yung insidente para hindi na po makakabal.
makaabala dito sa ating traffic. At dahil nasa panahon na ng tag-init, may emergency services din ng NLEX para sa mga motorista maging ng mga commuters. Kami naman po sa Expressway, meron po kami talagang third-party service provider po, yung aming emergency medical service provider, kung saan lahat po ng insidente na nangyari sa loob ng Expressway, mapa-aksidente po or yung magkakaroon ng mga medical case. Kasama na po siguro dito yung mga related sa tag-init. Mabilis naman po na nare-respondihan po namin. And as much as possible nga po, makatulong pa kami while siguro in transit. Dinadala sa ospital po yung mga kailangan po talagang dalhin sa ospital na naapektuhan na mga motorista at commuter po namin sa NLEX. Sa huli, payo ni Ignacio na kailangang maayos ang gagamiting sakyan kung sakaling maglo-long drive. Hindi naman po sa pinopromote natin na hindi na nila dapat asikasuhin o ayusin yung kanilang mga sasakyan bago bumiyahe. So, together with our corporate communication, kami po ay nagpapaalala sa ating mga motorista yung kanilang pag-check, pag-maintain ng kanilang mga sasakyan bago bumiyahe. At kasama rin po yung sa driver na kailangan po i-prepare po bago bumiyahe. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasado ng unveiled a wedding fair year 3 na hatid ng JLB Event Management. Gaganapin ito sa Vista Mall sa City of San Fernando, Pampanga sa darating na May 16 to 18. Para sa karagdagang detalye, narito ang report. Bigger and better. Ito umanong aasahan ng mga soon-to-wed couple at ng general public na dadalo sa unveiled a wedding fair ngayong taon. Nitong Martes, April 1, formal nang inanunsyo ang pinakaaabang aktibidad sa isinagawang media launch sa Vista Mall, City of San Fernando, Pampanga. Ito na ang third year ng wedding fair na may tuturing na one-stop shop ng mga kakailanganin at suppliers para sa mga ikakasal at mga okasyon tulad ng gowns and couturier, venue and reception, caterers, event styling, jewelers, lights and sounds at marami pang iba. Ayon kay Jomel Lingat Bernel ng JLB Event Management at lead organizer ng Unveiled Wedding Fair, makatutulong ang wedding fair para sa mga ikakasal at iba pang may okasyon. Ing masanting na po ning ating bridal fair. That's why we have this unveiled to help our clients, couples to be na makapili po sila ng mga suppliers na truly legit because nowadays ating mga scam, ating pong magka-problema with their suppliers, coordinators. But here in Unveiled Wedding Fair, we guarantee that our suppliers are truly accredited with some of the hotels and venues in Pampanga. They are also registered at kompleto la dokumento. At the same time, makasigurado tamo na they are most sought after. Pagkatiwalang tala talaga. Last year, aabot raw sa mahigit 200 couples ang naibuk, pero ngayong taon, mas pinaganda at pinalaki pa ang wedding fair. Now, this year's edition, it's coming on a bigger platform. Masaya kami because we are now in partnered with the Provincial Tourism Office and the City Tourism Office of San Fernando, Pampanga. So what makes it new? It comes with the partnership with this provincial government and city government that will help us also to reach the province and even the Central Luzon para karetang kakasal. Yan. So mas marakal tamo po network ngayon. Tiniyak naman ng suppliers ang kanilang dekalidad at budget-friendly na mga packages sa mga kukuha ng kanilang serbisyo. Madalas sa amin yung, lalo sa catering, madalas yung gano'n. As much as possible, we work around kung ano yung budget ng client. Kasi let's say, it's only 500 from our usual 700. So what we do is we accommodate kung ano yung pwede dun sa within the budget niya. Tapos we tend to agree naman kung ano yung pwede kong ibigay. We just add or exchange or substitute some dun sa menu. So very flexible naman kami pagdating sa ganun. For Lakeshore naman, sir, as long as kaya po namin i-provide yung request nila, ayun po, we can provide naman po and ayun sir. Yes po, with the price din po syempre.
As long as, syempre, we stick with the standard po, no, dun sa mga policies yan. Pero kung malatiya naman pong bagay, like nung naman po mapili or makayo po, naman po ako masakit or agyo naman pong aprovide, why not po? At saka nung atsu naman ken, naman po mag-cost na kaya katamo, why not provide it po? So, agyo naman po, adjust naman po. Kaya kami po, nung talagang, kaya kami kasi under kitang house and essentials na supplies po. Unlike the venue, the caterer, the coordinators po. Like tayo po, just for them to experience our service. Buride talaga. Sabihan na, hindi mo po itang agyuye po kaya. So, nagkaya talaga, ibiyemi na para mo at least experience hanggang para karentaw na mo ang po itang ingredients bayaran da. Pero hindi naman po lagi na. Deta mo po. Deta mo pong, kahit sobra lang nakareng ko po lang po kay ika mismo as a business owner, afil mo naman ito. So, open kami rin naman po kanito. May handog na promos, discounts at maging papremyo unveiled sa mga magpahabok na soon-to-be couples at maging sa mga suppliers. So with regards with the promos, kami naman very consistent that we share this big discount, particularly the 30,000 discount for any of our unveiled or wedding package. That also, alim mo ka rin couple to be or clients to be natin. But also we give this privilege sa mga suppliers natin because magkakaroon kami ng contest with their social media, and kung sino man ang best in social media, I'm going to announce it, we're going to have a staycation sa Marriott Clark Hotel. Magaganap ang Unveiled, a Wedding Fair Year 3 sa 3rd level ng Vista Mall, City of San Fernando, Pampanga mula Biyernes hanggang Linggo, May 16 to 18, 2025. We are inviting you to come and visit the 3rd year edition of Unveiled Wedding Fair here at Vista Mall, Pampanga, happening on May 16 to 18, 2025. We are giving away big promos and discounts, and also on Friday, that would be our Fabulous Friday, our couples or soon-to-be groom and bride-to-be are entitled to receive a huge perks coming from our suppliers, especially with JLB Event Management. We are giving away 40,000 discount through our Unveiled and Unfold wedding package. So this is part of our 10th year anniversary in the wedding and event industry. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang JLB Event Management Facebook page. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye maaaring niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X o dating Twitter at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.